Hi kitchen friends! In today's kitchen adventure, we'll be making churros! Yes, churros! To satisfy our cravings sa masarap na churros. Mga simpleng ingredients lamang at mga gamit ang kakailanganin natin dito. And presenting CHURRON, ang combination ng churros at turon na alam kong kagigiliwan din nating lahat. And here are the ingredients. And if you are new to this channel, welcome! Hello there! And let's get started! Magpakulo tayo ng tubig sa ating kaserola. At paghalu-haluin lamang natin ang sugar, salt, at butter. Antayin natin mag-boil ang water hanggang sa mag-melt na ang butter, and then we'll add our vanilla. Then we'll add the flour. Then kailangan natin itong haluin ng maigi. Let's do our exercise. Hanggang sa mag-form ito ng isang napakalambot na dough. Remember, slow fire lang tayo. After 2 minutes na paghahalo nito, lipat na natin ito sa ating mixer. At pabayaan din natin ma-release ang kanyang hot steam. Kapag hindi na siya masyadong mainit, i-add na natin ang egg. Kasi pagka i-add natin agad, malamang meron tayong scrambled eggs. Mix, mix, mix. And now, i-check natin ang consistency nito. At this point, masyadong dense or malapot ang ating consistency. So, we'll be making an adjustment. I-add natin yung ating extra egg. So, ito yung hinahanap nating consistency. Dense siya, pero spreadable. So, ilagay natin ito sa ating pastry bag at gumamit ako dito ng isang malaking start tip ng ate ko. I-secure lamang natin maigi ang opening ng ating pastry bag para hindi lumabas sa kabilang parte kapag pinipress na natin ito. Let's start na magprito. So, i-press lang natin ang pastry bag sa may gitnang parte para magkaroon ng straight na churros. Huwag kayong mag-alala. Don't worry kung nahihirapan kayong ikorte ang churros o maging straight ito. Sige, practice lang. Slightly brown lang ang kailangan natin gawin dito.
This time, mini churros naman ang gagawin natin. Sa point naman na ito, i-roll natin siya sa ating prepare na cinnamon sugar, which is 2 teaspoon ng cinnamon sa 3 tablespoon of fine sugar. While ang ating mini churros is masarap namang i-dip sa ating chocolate sauce or caramel sauce. Diyan, presenting our CHURRON. Ito ang combination ng churros at turon. Isang oversized churros lang ang gawin natin at i-fill natin ang middle nito ng caramel sauce with yung caramelized banana na slices natin. Then, drizzle mo lang ng chocolate sauce ang pinaka-top nito. So, crunchy outside, but soft and so yummy sa middle nito. I hope you try it dahil so yummy at bagong-bago sa panglasa natin. Yan ang CHURRON. And if you have some recipes in your mind, why not comment down below? And I promise, pipilitin ko na ma-grant ang request nyong yan. Till our next kitchen adventure! If you want more yummy and easy recipes, don't forget to subscribe para lagi kang updated ng weekly post ko. Bye! Stay safe and God bless!